Pinag-aaralan ng Meralco ang susunod na akbang nito matapos maglabas ng Restraining Order or TRO ang Court of Appeals sa Power Supply Agreement sa pagitan nila at ng kumpanyang South Premier Power Corporation or SPPC. Ibig pong sabihin, hindi mo na magsusupply ng kuryente ang SPPC sa Meralco. Sabi kasi ng Meralco, hindi malayo magresulta sa dagdag-singil sa kuryente ang nilabas na TRO ng Korte. Nasa Frontline na Balitang Yan, Shaila Francisco. Posibleng magkaroon ng taas presyo sa kuryente sa Enero para sa Meralco customers. Ito ay matapos pansamantalang ihinto ng Court of Appeals ang Power Supply Agreement o PSA sa pagitan ng South Premier Power Corporation o SPPC at ng Meralco. Ito ay sa pamamagitan ng Temporary Restraining Order o TRO na magtatagal ng 60 araw. Ang SPPC na subsidiary ng San Miguel Global Power ang isa sa mga nagsusuplay ng kuryente sa power distributor na Meralco. Sabi ng Meralco, pinag-aaralan pa nila ng maigi ang TRO at kung ano ang magiging sunod na hakbang nila kaugnay nito. Pero ang prioridad daw ng Meralco sa ngayon ay siguruhin na magkakaroon ng sapat at stable na supply na kuryente para sa mga consumer nito. Dagdag pa nito, ipagpapatuloy nito ang trabaho para maging manageable ang costs o bayarin sa kuryente. Pero saan nga ba nag-ugat ang TRO na inilabas ng Court of Appeals? Nitong September 29, ibinasura ng Energy Regulatory Commission o ERC ang joint petition ng SPPC at Meralco na dagdag singil sa kuryente. Ang inihihirit na dagdag singil noon ay may layong i-recover ang lugi o losses ng SPPC dahil sa pagtaas ng presyo ng coal na siyang ginagamit sa kanilang mga power plant na nagsusuplay ng kuryente sa Meralco. Sabi ng ERC, ang pagkakaroon ng ang presyo o fixed price sa power supply agreement ay proteksyon ng Meralco customers sa mga pabago-bagong kondisyon o market volatilities. Sabi rin ng Meralco sa ERC na noon pang Agosto, nagbigay na ng termination notice sa power supply agreement ang SPPC sa kanila. Sa pagkatig ng Court of Appeal sa hininging TRO ng SPPC sa power supply agreement, sinabi nito na naintindihan nilang sitwasyon ng SPPC. Ayon kasi sa SPPC, mahigit isang bilyong piso ang lugi ng kumpanya mula Enero hanggang Abril ngayong taon. Inaasa na rin daw ng SPPC na aabot sa 1.5 billion pesos ang kanilang losses pagsapit ng Mayo. Sabi ng CA, ang mga ganitong lugi ng SPPC ay posibleng maging dahilan para maging insolvent ang kumpanya. Nababahala naman ang ERC sa inilabas na TRO ng Court of Appeals. Nasa 7.5 million Meralco consumers daw kasi ang maapektuhan. Kaya nga raw may mga fixed price PSA ay para maprotekta ng mga consumer kapag sumisipa ang presyo ng langis at maging ng kuryente sa wholesale market. Pero buwelta naman ng San Miguel Global Power, ipinaalam na nila noon pa sa ERC ang pagtaas ng presyo ng kuryente at kung paano makakamura ang consumers. Pero hindi raw ito pinansin ng ERC. Sa desisyon ng CA, kinatigan ito ang argumento na mas makakamura sa publiko kung pinayagan na lang ang dagdag singilang Daniel na hirit ng SPPC imbis na kumalas ang kumpanya sa kontrata at mapilitan ang Meralco na maghanap ng ibang pagkukunan ng supply na posibleng mas mahal. Sa gitna nito, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na umaasa siyang i-reconsider ng CA ang desisyon nito. Sabi naman ng DOE, nakikipag-usap na rin ang Office of the Solicitor General sa ERC para matalakay ang akbang kung paano malilift ang TRO. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5.